Hi guys! Ayan, welcome back again to my YouTube channel. And it's me again, ang inyong chismosang Caldob fan. Mga Caldob Nation. So, bago ko po umpisa nitong YouTube content na to, dito sa YouTube channel ko is nice. Kulit magpasalamat sa lahat ng subscriber ko at sa walang sawang nanonood at sumusuporta sa aking mga YouTube content dito sa YouTube channel. Ayan mga Caldob Nation, so good evening to everyone at magandang gabi po sa inyong lahat at muling nagbabalik na naman po sa inyong harapan ang inyong chismosang Caldob fan. Ayan, so sana po panoorin niyo po itong content ko, no? Ito po ay very interesting at hindi po kayo magsisising panoorin ito mula umpisa hanggang hulihan. So thank you in advance. Anyways, bago po tayo magtungo sa ating updates for today's video is meron po muna tayong nice batiin. Anti-shoutout sa ating mabutihing ka-subscriber dito sa ating YouTube channel. Ayan. Shoutout kay Ma'am Elsa Bernardo, kay Ma'am Sol Cabrera, kay Ma'am Charito Flores, kay Ma'am Norma Lim, kay Ma'am Clarissa California, kay Ma'am Aria T. Hi sis, kay Ma'am Esmeralda Ulano, kay Ma'am Maria Benedicta Bangis, kay Ma'am Nita Urbano, kay Ma'am Eleanor Lisay, kay Ma'am Janet Del Campo, kay Ma'am Marilyn Corpus, kay Ma'am Elton Rigindin TV, kay Ma'am Beth Carpio, kay Ma'am Lydia Manalo, kay Ma'am Ning Javier, kay Ma'am Irma Syria, last but not least is kay Ma'am Gisela Ginobaten. So that's all for now for shouting mga Caldob Nation. Magdako na nga po tayo sa ating topic for today's video. So actually ayan nga po, kanina nga po talagang very exciting, no? Very exciting talaga natin ibinalita ang pagbunyag at pagbulga ng ating baby girl na si Maine Mendoza na nauna na nga po silang nag-celebrate ng anniversary nila. Of course, mga Caldob Nation ng 22 is namataan nga po sila na nagpunta nga po ng Sofitel Hotel. So at the same time, Spiral Sofitel Hotel mga Caldob Nation sa Manila. So ayun nga po sa batang nag-post nga sa kanyang social media account sa FB. So actually nakakapagtaka lang, ayan nga po, kinuyog pala itong si yung bata. Hindi na po natin i-mention kasi talagang parang nagka-trauma po yung bata. So kawawa naman po. So ayan nga po, kinuyog pala siya ng kampo ng mga Kurimaus. At the same time, ang kampo ng mga OSFS ng ating baby girl na si Maine Mendoza. At the same time, ang kampo ng mga animal. Ayan nga po, anyway, sayaan na lang po natin forget the past. So, at alam naman po natin at lumabas na nga po ang katotohanan, mga Caldob Nation, na lumabas na nga po ang tunay na witness, mga Caldob Nation, ng ating mga baby sa si Maine at Alden ay together po talaga sa Sofitel Hotel. At the same time, alam naman po natin na yan nga po ang safe zone ng mag-asawang Maine at Alden. Nung sila pa lang ay mag-uyab hanggang ngayon, mga Caldob Nation, syempre hindi po sila makakalimot sa unforgettable place nila at unforgettable memory. At the same time, for unforgettable moment nilang dalawang mag-uyab noon. At the same time, ngayon is mag-asawa na po sila noon. Syempre, dyan sila magse-celebrate. Anyways, ito pa po. Di ba nga kanina nabanggit na nga po niya, mga Caldob Nation, kung nakita niyo po ang very clear video, mga Caldob Nation, kung saan is nabanggit nga po ni Paulo na ginagawa nga, apat nga ginawa mong anniversary. So yan, parang at the same time, ayan nga po, ang ating baby girl ay nagsalita at walang takot na sinabing nauna na nga akong nag-celebrate ng anniversary. So ayan po, mga Caldob Nation, nakakapagtaka lang bakit kaya unti-unti na po nilang inilalabas at wala na nga po silang katakot-takot. So maybe tapos na nga po ang Sarsuela. Hopefully, mga Caldob Nation, tapos na nga po talaga. At ito pa, mga Caldob Nation, ang nakakagulantang na issue. So, hindi lang pala yan ang sinabi ng ating baby girl. Na yan nga, nauna na nga siyang nag-celebrate ng anniversary. There's more, mga Caldob Nation, at nanguna pa talaga ang ating baby girl na nagbanggit na. But wait, mga Caldob Nation, ipapakita ko po muna ang recap, and after that is, i-explain ko po agad-agad sa inyo ng bonggang-bongga. So, let's find out, mga Caldob Nation. So, watch this. March 24 pa siya nag-graduate. Pero sinayang March 24 pa siya nag-graduate. Ayan, welcome back again to my vlog, mga Caldob Nation. So, kung nakita nyo po yung recap. So, hindi lang pala ang celebration ng anniversary ang kanyang nabanggit.
Ito pa pala mga Kaldab Nation ang kanilang anniversary ng tamang panahon. So actually malapit na nga po yun. October 24, 2022. So ayan nga po, papalapit na nga po ng papalapit ang tamang panahon part 2. Hindi kaya isasabay nila ngayong taon ang tamang panahon part 2. Dahil yan nga po, kung nakita nyo po ang ating small video clips, clear na clear at nanguna pa nga po sa pagsabi ang ating baby girl ng 24. So, yan ha. 24. Alam niyo naman po siguro ang ibig sabihin ng 24. Napakahalaga po yan sa mag-asawang Maine at Alden nung sila pa lang ay nagliligawan. So, at the same time, ayan nga po ang tamang panahon, October 24, mga Kaldab Nation. Take note, October 24, 2016, yan nga po ang tamang panahon. Okay? At alam naman natin mga Kaldab Nation na napaka-importante po at napakahalaga ng number na yan sa kanilang mag-asawang Maine at Alden dahil dyan nga po sila nagkita ng bonggang-bongga sa Philippine Arena. So that's why talagang very important po. Kahit sa McDonald's, merong 24 hours. So, syempre, alam naman po natin ang pag-ninja move sa mag-asawang Maine at Alden. That's why kumuha po sila at hindi po sila dalawang isip na kumuha ng mga branch na McDonald's. So, actually, 6 na nga po ang kanilang branches, no? Na McDonald's at the same time lagi nga pong may number 24. At talagang favorite po nila yan dahil dyan po sila unang nagkita ng bonggang-bongga. So hindi pa nga nagsasalita si Maine Mendoza that time, no. Kasi parang napipi nga po siya. Syempre sa araw-araw na ginagawa nila, mga Kaldab Nation is talagang ayan, puro lang po dub lang po ang ginagawa ng ating baby girl. So yan nga po kaya sabi ni Alden, magsalita ka naman. Siyempre, kung ikaw ba naman lagi ka nasa shoot tapos hindi ka nagsasalita, of course, pag nakita mo ang iyong katamang panahon, mga Kaldab Nation, ay talagang speechless ka talaga dahil alam naman po natin na ever since mga Kaldab Nation is crush at nagpakita na nga po ng motibo itong si Alden Richard kay Maine dati pa, nung una pa lang, na sinabi niya nga po kay Pachi Pay na crush na crush niya nga daw po si Maine Mendoza kahit wala pa siya that time nung sa EB. Nagda-dub match queen pa lang siya. Is crush na po siya ni Alden at pinapanood na po siya lagi ni Alden sa mga social media. Ayan ha. Ayan mga Kaldab Nation, hindi lang pala anniversary 22 mga Kaldab Nation, hindi lang 22. 24 mga Kaldab Nation, nabanggit din po ng ating baby girl at siguro hindi naman para sa kanya yung 24 na yun para siya ang magsalita. Mukhang inagaw nga lang po ni Maine Mendoza yung 24 na yan. At the same time, pinagsigawan niya po talaga yung favorite number nilang is paborito nilang mag-asawa ni Alden Richard. Ayan. Anyways, mukhang nagtatago nga po ang kampo ng mga OSFS ang ating baby girl na si Maine Mendoza. Ay dahil supalpal na lang po at sinupalpal nga po sila ni Maine Mendoza, mismong si Maine na nga po ang nakapagsabi na nag-celebrate at nauna na nga po silang nag-celebrate ng kanilang anniversary nung 22. So basag na basag po talaga ang kampo ng mga MOSF ng ating baby girl na si Maine Mendoza. Kaya nga hindi sila nagpaparamdam. Magbenta na lang kaya kayo para kumita kayo. Ay nako, talaga sabi ko nga sa inyo, wala nga pong lihim na hindi mabubunyag. So time will reveal mga Kaldab Nation. Talagang kung para sa'yo is para sa'yo. Kung hindi para sa kanya, huwag nyo nang pilitin. Bahala kayo sa buhay nyo. Basta tayo mga Kaldab Nation talaga nagchichikan tayo ng bonggang-bongga dito, no? Anyway, silang mga Kaldab Nation ang ating updates for today's video kasi talagang nakakaloka lang. Nagulat ako. Hindi lang pala anniversary. Hindi lang pala 22. Anniversary, mga Kaldab Nation, 24 is nabanggit pa po ng ating baby girl na si Maine Mendoza. Yan lang naman ang time. Ayan lang naman po ang date kung saan is una nga po silang nakita ni Alden Richard. Yan po ang number 24. Okay, yun ang mga Kaldab Nation ang ating updates for today's video. So, abang-abang na lang po ulit tayo tomorrow kasi medyo late na po. So, tomorrow again. So, yun lang mga Kaldab Nation. Ang nais ko lang sabihin is always stay at home. Always fit and healthy and always pray to God. Thanks for watching mga Kaldab Nation. Thank you. Have a nice day. Keep safe. God bless. Thank you. Ingat. Good night.